sa Igorot Kids Channel at bago po tayo gumawa ng pulboron, huwag din niyo pong kalimutan i-like at subscribe ang aking channel at i-share sa mga kaibigan. Ang una pong ingredients ay Graham, pangalawa Bear Brand, pangatlo ang gusto niyo sugar at flour at itong dairy cream. At iluluto po natin dito ang flour at imimix po lahat dito. Pagkatapos, lalagay po natin dito at ikikilo ng anong gusto nyong kilo. Pag magluluto kayo, kailangan may mga magulang na tumitingin para masabi nila kung paano gagawin o baka mali yung ginagawa mo.